Hi Gemini, ito po yung reading mo for today. Keep in mind po na this is a general reading. So hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Tignan po natin ano yung mensahe sa'yo. This is for you Gemini, Sun, Moon, Rising, and Venus. Mayroon tayo ditong forgiveness number 23. So it's either may manghihingi sa'yo ng patawad o baka may tatawad sa'yo. Baka meron kang binibenta online. Sige mo na ako. 10 pesos lang. Ganyan, ganyan. May manghingi sa inyo ng discount. Pwede yan. Number 23, your lucky number. Tignan natin pagdating sa iyong trabaho. Spirit Guide, pagdating po sa trabaho ni Gemini, kamusta naman po ngayong araw? Sa iba sa inyo, madalas mga tiyong ilong nyo. Oo. Baka may nag-iisip sa inyo. pwedeng yung taong to na gustong humingi sa inyo ng kapatawaran. Tignan natin iba naman po sa inyo, siguro humihingi kayo ng pasensya sa sarili nyo. Kasi medyo napapabayaan nyo yung katawan nyo. Oo, yung iba sa inyo, nagkakasakit kayo, kakatrabaho. So, meron tayo ditong Queen of Cups. Meron tayo ditong The High Priestess. Ano pa po, Spirit Guide. At meron tayo ditong Strength. So, ang ganda po ng trabaho mo. Yung iba sa inyo, ginagalang kayo dito sa trabaho. May iba naman sa inyo, pinagchichismisan kayo. So, baka ito. Baka meron kang kumprontahin today at yun yung hihingi sa yun ng tawad. So yung iba naman po sa inyo Gemini, ayan, wag na lang kayo mag side comment sa mga mga binabalita sa inyo kaya wag na lang kayo makinig sa mga chismis. Kasi mamaya kayo pa yung mapasama dito sa trabaho nyo. Oo. Tignan natin kasi parang hindi ko alam kung may nang bibintang sa iyo dito na chini chismis mo daw siya. Ikaw pa yung naano tatahitahimik ka lang naman sa trabaho. So, tignan natin. So, ikaw naman dito, ang ano mo lang is yung trabaho mo. Yes, marunong ka makisama pagdating dito sa mga katrabaho mo. Kaya lang kasi yung iba dito sa mga kasama mo na pa -plastikan sa'yo sa iyo, Gemini. So, huwag mo na lang i-please yung mga taong ganyan. Kasi iba-iba naman tayo ng ugali. Mm -mm. O, ba diba, sinabi ko sa inyo, yun talaga yung nararamdaman ng iba yung mga kasamaan sa inyo. So, yan. Huwag mo na silang paamuhin. Hayaan mo sila kung ano yung iniisip nila sa'yo. Ang mahalaga, meron kang trabaho. Kasi, alam mo, sila mismo yung ano, sa sa'yo. Kasi, ano ka nila, ginadish ka nila kaagad. Tignan natin. Meron tayo ditong nine of rods. Pagdating sa yong kaperahan. So, meron kang pinag-iipunan dito. Yung iba po sa inyo, maaaring meron kayong pinapatayo. Meron tayo ditong two of cups. So, yung iba sa inyo, naghahanda kayo para sa isang kasal. So, maaaring ikakasal na po kayo, Gemini, yung iba sa inyo. Ayan o, nag-iipon po kayo dito. Ace of rods. Mm. Meron kayong malaking pagkakagastosan. Maaring ngayon yan, maaring sa mga susunod na araw, na buwan. Tignan naman natin yung love life mo, kamusta po? So maaari din dito na nagiging maingat na pala kayo pagdating sa inyong kaperahan. Medyo nagiging ano na kayo dito. Oh. Nagiging matalino na kayo pagdating sa pera nyo. Kasi mukhang siguro may nangutang sa inyo. Hindi na nagbayad. Hingi na lang na hingi ng sorry. O kaya naman pangako na lang ng pangako na magbabayad. So parang nanawa na din kayo. Siguro pinabayaan nyo na din. Meron tayo ditong page of rods pagdating sa iyong love life. So yung iba po sa inyo. Ayan makikita mo na mag-e-effort sa'yo yung person mo. Maaring meron kayong mga misunderstanding. Ayan, kasi yung person mo mukhang medyo nawawalan siya sa'yo ng time. Ah, uh, Gemini. Oo. So, yung iba sa yo, tinatanong niyo yung person nyo, ano ba, maghihiwalay na ba tayo? Or ano, ipoperso pa rin natin tong relationship natin. So, meron siya kinokontrol kasi na emosyon. Actually, nagiging matali tong person mo. Maring may ginagawa siya behind your back. Ayan. Pero, hindi kanya niya pinapakawalan, Gemini. Alam mo yung parang, uh, dahil siguro meron ka pang pakinabang sa kanya. Ayan, tignan, di ba? Meron ka pang pakinabang sa kanya. Kaya hindi kanya niya pwedeng pakawalan. Kaya ayaw ka niyang pakawalan. So, maging matalino po kayo dito. Pero tignan mo, makikita mo mag effort sa sa'yo yung person mo. Maaring ayan, hihingi din siya ng patawad sa'yo. Hingi siya ng sorry sa mga nagawa niya, sa mga pagkakamali niya. Tignan nga natin if magbabago to. Seven of Pentacles. Gusto niya magbabago to, okay? So, parang need nito na kasi ng understanding. Alam mo, parang kulang sa pansin tong person mo. Or siguro hindi sa pansin, kulang siya sa pagmamahal. Maring hindi niya yung nakuha sa magulang niya. Kaya parang nadadala niya dito sa relationship niyo. Pag naalagaan to ng maayos, na parang baby, ano? Pag naalagaan to ng maayos, na, -mm, -mm magiging okay siya. At tataas yung self-confidence niya, ganyan. Siguro nagsasorry to sa'yo kasi uh, ganito, ganito lang siya. Parang nagsi-self-pity yung person mo, Gemini. Yan. So, yan lang po yung mensahe sa'yo ngayong araw. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye po and enjoy the rest of your day. Hi Libra! Ito naman po yung mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na this is a general reading. So, hindi po lahat ay makaka-relate. So, be open-minded. Tignan po natin, meron tayo ditong burden, number 10. So, hirap na hirap kayo ngayong araw. Madami kayong pasan-pasan. Piling nyo, pasan nyo yung daigdig. Nahirapan kayo dito. Tignan natin pagdating sa trabaho ni Libra Spirit Guide. Number 10, ha? Your lucky number, Libra. So, maaaring may endings din dito. Yan, yung mga nagpapahirap sa inyo mukhang malapit ng matapos. Yes. Meron tayong Seven of Rods. Meron tayo ditong 4 of rods, meron tayo ditong 5 of pentacles, at meron tayo ditong 8 of pentacles. Tama, malilift up na yung mga problema nyo pagdating dito sa inyong trabaho. Mas magiging stable talaga yung trabaho nyo. Oo. Kaya lang kasi kailangan nyo pong pagfokusan yung inyong trabaho. Medyo para kasing nawawala kayo sa linya ba, ganyan. Nawawala kayo sa path, sa... Sa rhythm ng inyong trabaho. Medyo parang tinatamad ba kayo ganyan? Parang nawawalan kayo ng gana. So, ang sinasabi dito sa inyo ni Universe, kung nawawalan lang din kayo ng gana dito, baka maghanap na kayo ng ibang trabaho. Kasi baka pag ganyan, hindi nyo talaga magagampanan yung trabaho nyo ng maayos. Hindi kayo makapag-focus. Kasi hindi na kayo masaya, hindi na kayo kontento. Five of rods. So, yan, kung ano man kung ano man tong pinaglalaban mo, ano man tong ginagawa mo, may maganda siyang kapupuntahan. Ayan o, meron tayo ditong stability. So, wag po kayo mawala ng pag-asa. Sabi ko nga, medyo malapit ng matapos yung mga paghihirap nyo pagdating dito sa trabaho. Di ko alam kung nagko-cope up ba kayo, nag adjust pa kayo kasi bago pa lang kayo dyan. Or talagang feeling nyo pinapahirapan kayo pagdating sa trabaho. Tignan natin yung iyong finances. Meron tayong king of cups. Meron tayo ditong Night of Rods. So, ayan. Pinag-iisipan nyo ng mabuti kung ano man itong mga gagastos inyo or, or kung saan, kung hanggang saan lang ba. Meron na kayong limit dito. Um, libra pagdating sa gastos. Oo. So, hard work pays off naman po. So, kung ano man itong hirap na nararanasan nyo ngayon, magiging sulit po yan. Kaya, huwag kayong huminto sa mga pangarap nyo. Okay lang mapagod, pero huwag po kayong hihinto. Kasi, baka yan yung maramdaman nyo ngayong araw. Pagod na pagod kayo, stress na stress kayo. Kailangan nyo magpahinga, sige magpahinga po kayo. Pero, wag na wag kayong susuko sa laban nyo na ito. Mm, mm Dahil hindi nyo alam, baka pagkagising nyo kinabukasan, nandun na pala kayo. Ayun na, naabot mo na yung pangarap mo. Pero dahil sumuko ka, hindi mo na yan mararanasan. <laughs> Tignan naman natin pagdating sa love life. Pagdating po sa love life ni Libra, spirit guide, kamusta po? Meron tayo ditong king of swords. So medyo nahihirapan din kayo pagdating dito sa person nyo. Kasi feeling nyo nagiging cold siya. At Parang wala kayong pag-uusap dito Isa din po yan sa nagpapahirap sa inyo Sabi ko nga parang Pasan nyo ba yung daigdig? Yan yung nafe-feel ng iba sa inyo Queen of Swords May pagtatalo kayo dito Meron kayong mahabang diskusyon Hindi pa rin kayo natap natapos-tapos Or matapos-tapos Two of Pentacles Meron kayong pinag-aawayan dito About sa priorities nyo About sa time Oo, para bang Siguro hindi nyo prioritize yung isa't isa Ayan Peras kasi kayo ng ugali ng person mo, Libra. Kaya nagka-clash kayo. Paras kayong hindi nagpapatalo, paras kayong ma-pride. Basta, parehas kayo ng ugali. Nagka-complement pa kayo? Or ano, nagka-clash lang talaga kayo? Pagdating dito sa relationship nyo, parang lagi kayo nag-aaway dito. Parang hindi nyo alam kung ano bang gagawin nyo dito, pero nandyan pa rin kayo. So, could be karmic relationship ito. You know, hindi nyo mapakawalan yung isa't isa. So yan lang po yung mensahe sa iyo Libra Maraming maraming salamat po And see you again on my next video Bye bye po and enjoy the rest of your day Hi Aquarius Ito naman po yung reading mo for today Keep in mind po na this is a general reading So hindi po lahat ay makakarelate So be open minded Tignan po natin kung ano yung mensahe sa iyo ngayong araw Meron tayo dito ng number 25, sexual energy. Your lucky number 25. Ayan po, tignan natin. So yung iba sa inyo ang taas ng ang lakas ng sex appeal niyo ngayong araw. Aquarius. So, if ever meron kayong hingin na favor sa isang tao, basta meron lang din gusto sa inyo yung taong to, hindi to tatanggi. <laughs> o kaya naman, biglang yung mga kasamahan mo sa trabaho, aba, bigla na lang nagka-crash sa'yo. Five of Cups. So, ingat lang din po kayo. Baka meron kayong ito. May ma-encounter kayo. Ayan, sexual encounter ngayong araw. So, kung di po kayo ready na magkaroon ng anak, ayan, ingat-ingat po kayo. Tsaka, kailangan practice safe sex. Meron tayo dito. Oh, dapat Napat Parang hindi kayo masaya. Yung iba po sa inyo, ano, nawalan po ba kayo ng trabaho? Yung iba sa inyo, naharas ba kayo sa trabaho? Kaya umalis kayo, nag kayo bigla? Ang laki pa naman sana ng potential ng trabaho na ito sa inyo. Kaya lang kasi, ayun, hindi ko alam kung may namanyak po dito. Oo, naharas po yung iba. Oo nga, may pag-usad kayo dito. Parang mabilisan lang to biglaan. Aquarius. Mm -mm. Ayan o, oh. meron kayong iniwan dito. Actually, parang ayaw nyo nang maalala. Maaring na hindi maaring hindi yan ngayon, maaring naranasan niyo yan sa trabaho niyo or sa past jobs niyo. Nakaranas kayo ng harassment. So may trauma pa rin kayo dito na nararamdaman. Kaya nag-iingat siguro din kayo sa paghahanap ng trabaho. Ayaw niyo nang ano ng... ay ano ba 'yung ayaw niyo? Hindi ko alam din kung ano 'yung ayaw niyo Aquarius. Baka po 'yung iba sa inyo Is, nagtayo na lang kayo ng business, small business, ganyan. Kasi, siguro may takot kayo sa ibang tao, ganun. Ilag kayo sa tao, parang ganun. Meron tayo ditong 3 of Cups pagdating sa iyong kaperahan. Ano pa po, Spirit Guide? Pagdating kay Aquarius, meron tayo ditong eight of Pentacles. So, may party po kayong gagastusan dito. mm, -mm. Pwede rin po na ito ay inyong business. Sobrang busy nyo po. At magdadala naman talaga sa inyo ito ng magandang buhay, magandang kinabukasan, magandang salapi. So, meron tayong King of Rods and Nine of Swords. So, hindi ko alam kung may nakakaaway ka, Aquarius, pagdating sa pera. So, yung iba po sa inyo, ayan, mukhang bothered kayo dito sa isang taong ito. Pwedeng tatay nyo to, pwedeng asawa nyo or kung sino man tong uh, lalaking ito, ayan, o kaya meron pong nangungutang sa inyo, pwede rin. Nakatingin to sa iyo. So parang tina-target tina-target kanya, no. Tina-target niya. Hindi parang mangungutang sa iyo to. Parang hindi mo matatanggihan. Mukhang magpapaawa yung taong 'yan. Oh, mag-ingat din po kayo pala. Ayun, baka iba sa inyo nasa isang party kayo. Baka mamaya may mag-offer sa inyo dito. May magyaya sa inyo kasi 'di ba meron tayo ditong sexual energy. Baka matipuhan ka ng taong 'to. Medyo mas older to sa iyo. Mapababae man to or lalaki, mag-ingat po kayo. O, oh, kasi sabi ko 'di ba nakatingin siya sa iyo. Pinagmamasdan ka nito ng taong 'to. So ikaw medyo na aware ka na may nakatingin sa iyo. Tignan natin pagdating sa iyong love life o oh, baka operan ka ng pera niyan. Kaya mag-ingat kayo, Aquarius. Huwag muna kayo maglalabas. Meron tayo ditong three of rods pagdating naman po sa iyong love life. So, yung iba sa inyo, LDR relationship kayo yan. Sobrang namimiss ka na ng person nyo at yung ginagawa nyo, ginagawa nyo. Ayan. Sobrang namimiss ka na niya physically, emotionally, and mentally. Oh, mind, body, and soul. Ayan, mukhang ito, meron kayong mga pag-uusap ng person mo, mga note messages, kaya hindi na siya makapagintay na umuwi. <laughs> Or na makita ka. Mukhang mauwi po kayo sa kasalan nito. Mm -mm. Mukhang nagpa-plano na yung person mo papunta don sa uh, point na yun ng life nyo. Yung iba naman sa inyo, kasal na kayo. Oo, pero meron dito, nagpaplano na yung person mo. Parang hindi ka na niya pakakawalan. Mukhang medyo napapag-usapan niyo na din yung bagay na yan. Pero parang hindi naman nagmamadali. Kasi baka nag-iipon pa rin yung person mo or nag-iipon pa kayong dalawa Aquarius. So yan lang po. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye po and enjoy the rest of your day.